Hello guys! Hello. Hello guys. Hint lang to sa camping. Magka-camping kami. Hint lang to. Yan. Ngayon papakita namin yung aming mga gagamitin for the upcoming camping vlog with Lucas and me, Boss Donyo. Yan. So, pakita lang ni Lucas kung ano yung gagawin. Sige, open mo yan, Nak. What's that? Portable cooking. Ito yung cookware kung saan kami magluluto. So, this is a 5-in-1 ata ito o ewan. Ano? So, meron siyang kasamang what's this? Sandok. Nando. Yan. And then, what's this? Takip. Opo. Ito. Scotch Brite. Goods. This one. Some cups and pansandok ng mga soup pagka Magluluto kami po. ng Soup. ramen Marami or na soup. Pagka. Sige, open mo. Ayun ito. Tapos kami buha tayo. Lagay ng kanin sa pirituhan. So, ito pa lang yung nabibili natin for the upcoming vlog. And then, this one's ano ba? Portable gas stove. So, hindi na kami nagdadala ng mabibigat ng portable stove. Ito na lang gagamitin namin. So, this one's worth ano lang to? 900, ay 999 pesos. Thank you po. Okay. Yun. Sabi mo na natin. So, ganyan yung gagawin natin. And then, may paa siya sa ilalim. And then, stick mo to. Sige. Ay, sorry. Sabi mo muna itong bag. Oh. Yan. Ready. Diba? Ayan guys, so napaka-handy portable na portable. Nakatawa sa hit. I-off mo lang to. Yan. So, tapos na tayo dito sa portable gas stove. And Wait. what's Meron- this? So, this one's a Mediplus. Yes. For emergency use, mga first aid kit. Meron tayong Bactidol, meron tayong alcohol, Para hindi ang panlinis ng band-aids, some band-aids and bandage. para hindi ang para makahinga ko pag hindi ako makahinga. So this ones is optional lang naman. Utility bag ko, knife and tie wrap. For example, minsan may ano. Oh, ito. Ayusin ito. What's this? Portable pillow. Pillow. Oh, yeah. Paano ginagawa to? Dito ka. Sit down ka dyan. Blue ano to? No. Hindi mo siya mag-blow. Ayaw ganyan. Close mo lang ito. Then, press mo. Ay! Napili ko pala. Ayan. Ganda na. Magka-press mo na sila. Okay, very good. Dahan-dahan lang. Ayan. Magta-take away ko. So, dalawa yung pillow na binili namin kasi siyempre dalawa kami, yung isa dyan, naku, mabigat. Yun, natapos din. So,
kulang pa to. Di ba malambot? Pwede na yan. Next is yung aming portable na blanket. Ay, ano, yung pinakabanig na. So, kapag nilagay mo to, pwede nang matulog si Lua. Ah! Yan. Next naman ay yung ating, what's this? Ito. So, meron tayong power bank. And then, sa electronics, ang gamit ko lang naman is yung portable fan with light. Yan, Firefly, by Firefly. And then, we also have the emergency light na maliit, pero malakas ito eh. Mag-break ko nga. Tapos may ganun pa. Dito ka na, dito ka. At ito, Oo, mamaya, papalit. Dito ka. So, ito yung light, emergency light. What's this? Power bank. And some cords for my phone, and this is ito parang pan-charge yung ilaw. So, yan. Sige, masisilaw sila. Then, next yung aming portable radio. Radio, hindi mo kasi... pa ako bibigyan, Tati. Oo, bibigyan kita. Kasi dalawa dapat to, kasi para sa kanya yung isa. In case na palayo ko ng konti, at least alam ko kung nasaan siya. So, yun. Then, next is yung aming headlamp. Oh, i-unbox mo. Yes. Paano mo nilalagay? Kasama niya yung screws. And, yun. Wire. Yun. Nandito lang. Nalukhan sa dito. Yan. Ang open yan ito. Break. Ano ka sa kasi? Shoutout sa isang set namin. Part 1 pa lang yan. Part Napigat ko. Isip mo yung ano. yung ayun yung testing niya. So ito yung isang ilaw pa namin. Baby, ano lang? Dito ka na lang. And then, ayan, kasama syempre may lighter dapat. If in case na maubusan ng ano, pwede kami mag-charcoal or wood. Oh, okay na yan? Ayun lang. Kasi gusto ko na namito. Yes, yan. Lakas, maganda siya. Malaki din yung ulo ko. Tingnan ko na nangyari. May signaling. So, ayan. Okay na yan. The next na aming 4x6 na camping portable tent. So, portable tent naman siya. So, pakita namin. Paano. Wait lang. Hindi ko yung pala ito open. So, yung tent namin ay nabili lang ata namin ng worth 1,400. Parang ganun. Nakasale ata ito sa TikTok shop nun. Hindi. Ano to? Ano to? Ilan po? 1,000. 1,049 po. 1,000. And then, ito nga siya. Sobrang handy niya. Hindi mo na kailangan mag-set up ng mga tagal. So, ang gagawin lang natin is... Open this. Wait. Ilalabas na natin to. And then, actually may kasama rin siyang peg. Saka Peg leg. rope. Pang tightening ng tent pagka... Ay, kala ko peg-leg yun eh. Peg. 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 So, yun, no? Yan. Yun na yung 4x6. Maluwag. Di ba? Yan ang gagawin natin. Ayos ba? Maluwag? Comfortable ka dyan? Oh, kasi lang. Yes. Ito nga pala yung aming sleeping bag. After that, forgot namin include. Ayun na yun. So, ayan. Good for two naman siya. Diba? Para maging important. Ha? Pwede po lang ito doon. Dali.
So yan. That's all our equipments for the upcoming vlog. Camping vlog actually. So, hintayin nyo, magluluto kami ni Caslo doon. So yan, malaking tent. Actually, kahit 4 kaya, oh, maluwag. Di ba? Ayan. So, yun yung mga kalat namin. Ayan. May pinto rin sa likod dyan, di ba? Tingnan mo nga. Yun. Ayan. Oh, yun, di ba? Daddy, Oh, pinatang pito dito. di. Ano mo? Hindi, okay lang. Ay, wag mong ganyanin, no, sisira. Hindi, ano yan. So, yun, no. So, yun na lang po. And let's go! Watch out, guys, sa aming camping vlog ni Lucas. Lucas, open mo to. Then, magpaalam ka na. Sige, see you guys! So,